Mag-iimbak nga pala ako ng isda, sariwang-sariwa, kuha pa sa dagat. Binudburan ko nga pala ng maraming asin. Lagyan din natin ng asin ng ulo at hasang para hindi masira at lalong tumagal ang ating pag-iimbak. At pagkatapos ilagay natin sa malinis na container na may takip. Pwede na po siyang kainin in 1 week. Ewan ko ba pero nababanguhan talaga ako sa amoy niya. Tapos na nga palang maluto, lagyan natin ng suka ang sausawan at sili. Solved na po, kain mga kapo.